Hello guys! Welcome sa bahay vlog ni Jerix Gawaing Bahay. And for today's vlog, ang aking asawa ay mag-unboxing sa kanyang order sa Shopee. Halata naman na excited siyang makita kung maganda ba talaga ito sa personal. Ito pala yung mga trendy na mga food containers na makikita natin sa Facebook at saka sa TikTok. So mayroong mga iba't ibang sizes ang mga food containers na ito. Sabi nga nila, pang-aesthetic daw. Dahil mahilig magluto ang aking asawa, kaya naisipan niyang mag-order ng ganitong bagay para sa aming kitchen. 3 sizes pala ang aming binili. Meron kaming 400 ml, yung pinakamaliit, meron ding 600 ml, at saka yung pinakamalaki na aming binili ay ang 1,100 ml. At dito nagtatapos ang bahay vlog ni Jerix Gawaing Bahay. See you next time!